Ka-JZilla, nandito tayo ngayon sa biyahe at papunta tayo sa tinatawag nilang Bali Inspired na lugar sa TANAWAN, Laur. Pupuntahan at lilibutan natin ngayon yun para maipasyal ko kayo at makita natin kung ano nga ba yung eksaktong lugar at kung gaano kaganda sa lugar na yan. Tara! Okay, papunta ay dito tayo dadaan sa dumaan sa Cabanatuan via Kalikit. Okay, dalawa kasi yung pwede mong daanan pag galing ka ng Sta.Rosa, dadaan ka ng Sta.Rosa. Pag galing ka ng Cabanatuan ay pwedeng dito ka dumaan. Pagdating mo ng Bangad ay kakanan ka, tapos dire-diretso na lang yan. Alright, magandang hapon mga Ka-JZilla. Dito na kayo, papunta kami dun sa tinatawag nilang Bali Inspired na lugar. Ang problema, namatayin tayo ng mga... Alright mga Ka-JZilla, papanik na tayo. Medyo mataas siya. May mga ibang tao na papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng view versus dun sa mga pictures na nakita ninyo online para meron kayong comparison. Ito ay part ng Laur, Nueva Ejica. Mag-entrance ka ng 15 pesos. Pupunta ka dun sa bayaran, ayan nakalagay 15 pesos. Tama na tayo dun. Okay, ang Ka-JZilla, bayad ka rito ng entrance fee kung ilan kayo. Ang entrance fee ay nagkakahalaga ng 15 pesos. Tapos makakaikot ka na para mag-selfie sa lugar na ito. Meron din silang mga pagkain. Okay, meron din silang alak if ever, pero hindi advisable uminom kasi paliko-liko yung daan. Bayad na tayo. Bayad. Apat po. Ayan. Mabayad na tayo. Thank you, ma'am. Ayan, dito ako nagbayad kay ate. Ayan. Ito yung mga pwede nyong makita pagpunta nyo dito. Ayan, kubo for rent, 50 pesos per hour. Ayan yung itsura ng kubo. Sa baba, meron siyang upuan. Pwede kang pumanik sa taas. Okay.
The good thing about going sa mga iba-ibang lugar is you meet new people, you make new friends. Ayan. Lahat ba? Sino mga single? Taas yung kamay. Taas yung kamay. Taas yung hindi crush ng crush nila. Ako lang. Hindi ako crush yung crush ko. Ayan. Ganyan naman talaga. Iniiwan ka na lang nila kapag di na sila masaya sa'yo. Ayan. Ayan po. So pag nagbibideo po tayo, isang rule natin, paalam muna tayo dun sa mga tao. Tapos pag pumayag sila, okay na po tayo. Ayan po. Ingat po kayo. Salamat po. Ayan. Ma'am, may kakulay kayo, ma'am. Ma'am, sabihin nyo nga po, salamat Shopee. Salamat, Shopee. Ayan ha, si ma'am from Shopee. Ayan po. Thank you po. Thank you po. Travel ka, nagpunta ka sa ibang lugar, ay you meet new people. Ayan sila, sir. Sila, ma'am. Hello po. Ayan. Mga naglibot din dito from, sir, mga taga Nueva Ejica din po kaya, no? Ayan sila, sir. Okay, dun sa mga nakita ninyong post online ay meron siyang parang heart shape na po pwede kang magpa-picture. Ang gagawin natin ay bababa ka dito sa lugar na to. Tapos pagbaba mo dito, ito yung maaabutan mo para dun sa yung perfect Instagrammable photo. Ayan, kasalukuyan pang merong couple na nagpi-picture. Okay, along the highway lang siya kaya madali siyang mahahanap, madali siyang makikita. Ayan, sana all. Sana all. Ayan. Ayan. Si ma'am. Hello. Sino kasama mo? Kaway ka. Former student ko. Ayan. Okay. Pupunta ka dito. Ingat ka lang kasi medyo matarik siya. Pupunta ka dito. Papanek sa taas. Okay. Mamaya tayo. Picture. Ayan. Ito yung isa. Ayan. Okay. Nandito tayo ngayon. Andito ako ngayon doon sa may heart shape na pinapipicturean nila. Walang masyadong tao kaya nakakahiga-higa tayo. Alright! Follow nyo ako, CS Villarico, Facebook account, and CS Villarico sa aking YouTube account. Okay? All the best. God bless everyone. And then CS Villarico po sa Facebook, sir. Okay, ayan. Perfect selfie. Ayan. So yun, sa ilalim ka pupunta para mag-video ka. Ayan si sir, si ma'am. Okay, makikita ninyo dumadami yung tao, medyo pahapon na kasi. Okay, ayan po. Ito yung signage ng TANAWAN. Yes, sir, papapicture sila. So, nagiging tourist attract na siya. Meron tayong mga ibang taong nakikita dito na ngayon. Sorry. Vlog po. Ayan po sila, sir.
Sir, taga saan po kayo? Tagahain si Sir. Ayan. San Antonio. Ayan. Pumasyal sila dito para makita din nila yung lugar. Kasamang broken hearted yan si ma'am. And ma'am, broken hearted po ba kayo? Sino ma'am, broken hearted kayo ma'am? Ayan si ma'am. Hello po. Ma'am, ba't naman kayo broken hearted ma'am? Sumama sa iba ma'am. Ma'am, ano mapapain nyo dun sa mga nagmamahal ng wagas tapos iniiwan naman? Ibay lang. And baka akala nyo kicking the beat from the back to the front, kicking the beat from the back to the front, kicking the beat from the back to the front, kicking the beat. Oh, Mix Club. Fake, fake.